Hello mga ka-Art Buddy! Welcome to another episode of Idle 2 Ideas. Ako si Kenneth at ito ang Art Vlog. Art Vlog. Ngayong episode na to, matututunan nyo kung paano mag-paint using watercolor. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga kaibigan kong nanonood na sina Trisha, Anna, Mayhem, Hazel, at Sudea. At sa iba pa pong patuloy na nanonood ng art vlog na ito. 1, 2, 3! Simulan na natin ang vlog na to!
last part of Art Vlog series of Idol to Ideas, ituturo ni Art Buddy Kim kung paano mag-paint using acrylic paints. Salamat sa panonood and don't forget to like or react on this video and share this to your friends. Bye-bye!